Sa police report, bangkay ng nawawalang construction worker na pinatay sa Cavite, natagpuan na. Watchlisted drug personality at miyembro ng Roland Sanchez drug group arestado sa Pateros at Lalaki sa Cordon, Isabela. Nahulihan ng mga hindi lisensyadong baril sa kanyang tahanan si Alvin Barcelona sa detalye. Alvin. Natagpuan ng bangkay ng isang nawawalang construction worker na pinatay at inilibing sa madamong bahagi ng Draga, Barangay 57, Caridad, Cavite City. Ang labi ni Ricky Aleman Culate ay natunton sa tulong ng impormasyon na natanggap ng PNP Isumbong ng Cavite City PNP. Isa sa suspect sa krimen ay nahuli na habang ang dalawa pang sangkot ay patuloy na tinutugis ng mga pulis. Mahigit 100,000 pisong halaga ng Shabu ang nakumpiska ng Las Piñas Police sa ginawa nitong Oplan Galugad sa Barangay Pilar, Las Piñas City. Nakumpiska mga ito sa dalawang drug suspect na nahuli ng mga otoridad sa aktong nagbebenta ng illegal na droga. Naaresto rin ng Pateros Drug Enforcement Unit ang isang watchlisted drug personality at miyembro ng Roland Sanchez Drug Group na nagsusupply ng Shabu sa Pateros at Taguig area. Ang suspect na nadakip sa bypass operation sa Barangay Santa Ana, Pateros ay nakumpiskahan ng 13,000 pisong halaga ng hinihinalang Shabu. Arestado naman ang isang lalaki dahil sa illegal na pag-iingat ng lisensyadong baril at mahulihan ng marijuana sa kanyang tahanan sa Cordon, Isabela. Ayon sa Cordon Police, kabilang sa nakumpiska sa suspect ang isang caliber 22 na rifle, isang homemade shotgun, mga bala, isang fragmentation grenade at isang sachet ng marijuana. Alvin Barcelona para sa Morning Show ng Bayan. Rise and Shine, Pilipinas!